mga bagay na kinababaliwan ng lalaki maliban sa itsura mo. What's up? Kumusta? Good day mga katambay. Hindi naman talaga may kakahila na kaming mga lalaki ay napapatingin talaga sa panlabasnan nyo, sa kagandahan ng mukha at katawan ng isang babae. Pero maniwala kayo sa hindi po yun sapat na dahilan para mahalin namin ang isang babae. And hindi po yun hindi po last na kalibugan, kundi last pala. But before you continue, don't forget to hit the subscribe button at yung notification bell para lagi ka pong updated every time na mag-upload si Kuya Mael ng panibagong video tulad nila. Let's go mga katambay! Oh, number 1, sense of humor. Well, kung hindi ka ma-sense of humor, pwede mo naman itong i-develop, matuto via sa panonood sa mga internet. Maraming paraan po. Or ito, magiging confident ka. Tama yung narinig mo kaibigan. Dapat kapag ikaw ay isang kinababaliwan ng mga lalaki is that yung babaeng may confident. May pinaninindigan. Pinaninindigan ba yun? Pinanghahawakan? Basta confident. Kahit gaano ka kaganda, kung boring ka naman kausap, mapaboard sa'yo yung isang lalaki. Kaya nga sabi ko, yung panlabasnaan nyo is just for the meantime. Magsasawa din at magsasawa ang isang lalaki sa'yo. So, you need to be confident. Ano? Kahit hindi ka naman nakakatawa, try mo lang. Wala namang mawawala sa'yo. Number 2, independent. Ilang beses ko na pong binanggit sa mga videos ko ang pagiging independent ng isang babae ay sobrang nakakabaliw sa aming mga lalaki, wherein it will help you para hindi matakot yung isang para matakot yung isang lalaki na wawala ka sa kanilang buhay dahil independent ka eh. Hindi ka nakadepende sa kanya, hindi ka needing sa kanya, hindi ka yung clingy sa kanya dahil kahit mawala siya, kahit iwan ka niya, kahit lokohin ka niya, ay kaya mong mabuhay kahit wala siya dahil independent ka nga, di ba? Huwag kang mag-depend masyado sa boyfriend or sa kanya. Tandaan mo yan. Kasi in that way, tumataas yung value mo bilang isang babae kumpara sa kapag dependent ka sa kanya. Dyan na naman eh. Sabi na naman ng lalaki na yan. Dyan na naman eh. Dyan na naman yung nakadepende sa akin. May kailangan na naman yan eh. Di ba? Hindi po porke may kaya yung lalaki or mapera yung lalaki, eh, i-depend mo na sa kanya. Hindi po. Please lang. Please lang. Ba't ako nagpi-please? Number 3. Nabanggit ko na din ata ito sa past videos ko pero ulitin ko na naman. Ang babaeng gumagawa ng mga bagay na ginagawa ng isang lalaki, like for example, riding a big bike, riding a kotse-kotse. Mga bagay na ginagawa ng isang lalaki wherein, wherein, maniwala kayo sa hindi, merong appeal po sa amin ang mga yun, ang mga bagay na yun. Like, suoting i-cowboy-cowboy. Number 4. Alam mag-alaga sa sarili, sa pamilya. Of course, kung may pamilya ka na, sa partner, sa mga gamit, or sa bahay. Sa sarili. Of course, lagi mong i-maintain ang pagiging fresh mo. Lalo-lalo na kung pagod yung asawa o yung partner mo, and then, pag-uwi niya, dapat fresh ka para mabang amuyin. Hindi yung amoy lupa, parang awa mo na. Paano maging amoy lupa? And then, sa pamilya, sa mga anak, talagang, kaya ang haligi ng tahanan ang babae dahil yun ang kailangan ng isang lalaki. Lalong-lalo na po kung busy yung lalaki na yan. Kailangan niya talaga ng kasama or ng babae na alam mag-alaga. And of course, sa bahay. Diba? Ang pangit naman kapag pagod na nga yung lalaki, pag uwi niya, hindi pa maayos yung bahay nyo or yung tinitirhan nyo. Di ba ba? Nakaka-stress lalo yan. Mantalang kapag, alam mo na mag-ayos, mas lalo kang mamahalin. Though, hindi naman yun talaga yung totally na dahilan kung bakit ka mamahalin. Pero at least, mas mababaliw yan sa'yo. 5. Ang babaeng marunong magluto. Though, kung pinagkaitan ka ng galing sa pagluluto, hindi mo naman required na magaling ka talaga sa pagluluto eh. Hindi naman po. Pwede ka namang matuto sa mga YouTube, sa mga tutorial, paano magluto. Always remember that to a man's... paano ba yun? To a man's... to man's heart is to his stomach. Ano ba yung saying na yun? Tamang-tama po yan. Alam mo yung, sabi ko nga, lalo-lalo na kung may trabaho yung asawa nyo, Pero kung baliktad naman, yung trabaho, yung asawa nyo, yung lalaki ang walang trabaho kayong babae, di yung lalaki ang paglutuin nyo, syempre naman. Pero talagang kailangan yun bilang isang partner. Kung magkakanak kayo, di, alam ka naman na maghanap ka pa ng ibang magluluto para sa asawa mo. Baka gusto mo, yung hinanap mo na magluluto para sa asawa mo, eh yun ang kakainin ng asawa mo. Diba? So, learn how to cook. Number 6, ang babaeng very supportive, not just in words, but also in actions. Meron naman kasi mga babae na, akala mo, very supportive sila, pero hanggang sa salita lang. Please lang, supportive in action also. Kaya ang haligi eh, haligi ng tahanan ng mga babae dahil sila yung taga-support sa kanilang partner para maabot nito ang mga plano, ang mga gusto niya din sa kanyang buhay. Nakakabaliw po yun. Kahit maganda ka kung di mo naman alam magsuporta sa asawa mo, maghanap yan ng iba na magsusupport sa kanya. So, learn how to support not just in words, but also in action. Lalo na kung dumadaan yan ng mga criticism, mga wala masyadong naniniwala sa kanya. Pati ba naman ikaw na partner niya, hindi maniwala sa kanya, di ba? Kailangan mo pa ding isupport siya. Kasi sa inyo kumukuha ng lakas ng loob ang partner mo eh. Para maggawin niya or para magawa niya ang mga bagay na parang imposible na gawin. Pero dahil sa inyo, ay kanyang magagawa ito. 7. Ang playful na babae. Tama yung narinig mo kaibigan. May sense of humor na nga, playful pa, malakas mang trip. Pero alam mo, siyempre alam naman niya yung limit niya para hindi ma-offend yung kanyang partner. Playful, masayang kasama. Nakakabaliw po yun sa isang lalaki. Ang isang babaeng playful, that way hindi siya maboboring sa'yo. Masaya kang maging kasama niya. Isa kang taga-entertain sa kanya, hindi lang sa umaga. Sa mga mag-asawa lang to ha, hindi pa, sa gabi. Ako, pinagsasabi ko, okay pa. Para sa mag-asawa lang yon. Playful po, hindi po playgirl. Okay? Playful, hindi playgirl. Play nga? Playful, hindi po playgirl. Mapapansin nyo ba, meron ba kayong nakita or meron ba kayong nasaksihan na hindi naman kagandahan ang babae na yan? Aminin natin na hindi. Pero yung kanyang partner is just something na just like me, as handsome as me. Sorry. Pero in love yung lalaki na yan. Because isang dahilan is just playful yung babae na yan. May sense of humor yung babae na yan. Alam mag-alaga yung babae na yan. Number 8. Open-minded na babae. Alam mo kung pag open-minded ka, nakakabaling yun sa isang lalaki. Alam mong sumakay sa mga trip. Alam mong sakyan yung kanyang mga, alam mo yun. Pero of course, you need to know your limit. Always know your limit bilang isang babae. At isa pang pagiging open-minded is that kahit na i-criticize ka, kahit na ano pang sabihin sa'yo, and yung mga pinagsasabi sa'yo na negative is that i-take mo ito ng positive. Open-minded po din yun. Bilang isang lalaki, kapag kinagsasabihan pa yung babae na gano'n na, ganito sana, pwede bang, okay lang ba na ganito? Yung bang tinatama ka, and then yung babae, sige, okay po, okay. Ang ganda, ang nakakabaliw po yun kasi yung babae na, imbis na sabihan mo ng ganun, is magagalit pa sa'yo, sobrang taas yung pride niya, nako, nakakairita po iyon, mga kababaihan, parang awan nyo na, mas nakakabaliw, nakaka-inlove yung babaeng open-minded. Number 9. Ang babaeng may plano or may direksyon sa buhay. Hindi yung babaeng palaasan na lang sa kanyang partner, kundi yung babaeng may pangarap din, may gusto ding abutin. Ang sarap suportahan yon. Ang sarap tulungan yung babaeng ganon, na meron siyang nakaset na direksyon, na kailangan dapat ito maabot ko. Number 10, alam ang definition ng salitang romance. Not literal na romance. Pero alam mo na, sabayan, open-minded ka na kapag sabihin niya na ganito sana, okay lang ba na ganito? That, alam mo siyang sakayan. Sakyan. Alam mo na, sa mga mag-asawa lang to ha, sa mga mag-asawa lang. Ayan lang po yung 10 na bagay na taglay o ginagawa ng isang babae para mas mabaliw isang lalaki, maliban sa kanyang itsura. Anyway, Ang mga sampo na binigay ko na yan is not enough na dahilan para mas ma-inlove siya sa'yo or talagang mababaliw man siya sa'yo, but it doesn't mean na ma-inlove talaga siya sa'yo, na mamahalin ka talaga ng todo-todo. You know, kapag mahal ka talaga. Kapag nagustuhan ka na talaga. Well, ang binigay ko na sampo is just makakatulong lang sa inyo bilang isang ingredients para mapasarap ang inyong relationship or para mas maakit siya sa'yo or mas ma-attract siya sa'yo or para maging isang bridge para mas mag-meet kayo or, you know, para mas ma-develop nyo ang isa't isa. But sabi ko nga, it's not enough para mas mahalin ka, kasi kung mahal ka talaga, mamahalin ka without any reasons, unconditionally. That's it for today's video, mga katambay. Maraming salamat sa mga patuloy sa suporta at tuloy na nagmamahal kay Kuya Mael. Thank you so much, and again and again and never mind. Goodbye, love you. Ingat po kayo lagi.